na tayong magkakapatid, magkakaisa tayo sa ating magandang paksa sa ating pananampalataya. Lalong-lalo na ang ating proyekto ngayon ay kasalukuyan na ginagawa. Sana po magdasal tayo sa ating Panginoon, ibigay niya ang kanyang biyaya para ang ating proyektong ito ay matapos natin bago dumating ang golden anniversary natin. Alam ko po, nakakayanin natin, tutulong bigyan tayo ng lakas ang ating Panginoon para po magkaisa tayo at matatapos po ang ating proyekto. Sabi ko nga po sa ating anong tawag sa mamuntukan sa Pangulo, pasensya na po kayo kasi ang alam kong Tagalog konti lang pinipilit ko lang po dahil may Tagalog pala rito. Alam ko po ng isang araw nag-usap kami ng ating Pangulo. Sabi ko, Pres, marami pang kulang ang ating proyekto. Sabi niya, matatapos to, sabi niya, ang paniniwala ko. Hindi ko na po sasabihin kung ano ang sinabi ko sa ating kapatid. Alam ko na nang nagsimula tayo sa ating proyekto, kukunti lang po ang budget natin. No po. Pero sa hawa ng Diyos, sa ating pagkakaisa at pagtutulong-tulong bawat isa sa atin, naitayo po natin. Sabi nga po ng mga iba, kahit hindi po kasama natin sa pananampalataya, ang sabi nila, ang sibol mayaman. Ang sabi ko talagang mayaman. Kung hindi lang kami mayaman, hindi namin patatayo yan. Sabi ko, saan galing ang yaman nyo? Sabi niya, hindi mo alam, galing sa itaas. Binigay sa aming magkakapatid, pinagati-hati kami tapos pinagtulong-tulungan namin para maitayo namin. Ganun po ang sagot ko sa ating mga kapatid na nagtatanong sa amin. Hindi po natin alam ang ng Panginoon sa atin. Malay nyo. Malay natin sa ating magkakapatid, hindi man sa atin o sa ating mga anak, merong nag-ibang bansa. Budget na naman po yan. Basta may paniniwala at may takot sa Diyos. Sigurado po tutulong at tutulong, lalo na yung kapatid natin na sa ibang bansa ngayon. Nakatulad ko na may anak din. Hindi ko po alam kung ano ang para sa kanila dahil sa kanila yun, hindi para sa akin. Pero yung sa akin, ginagawa ko para sa aming mag-asawa, ginagawa namin ang tungkulin namin. Pero ang sinasabi ko sa kanila, higit sa lahat, tunayin natin ang ating tungkulin sa ating pananampalataya. Para pagdating ng araw, may hawa ang ating Panginoon, hindi lang isa, hindi lang dalawa, ibabalik sa atin. Kung ano man ang tinulong natin sa ating pananampalataya, ganun din ibabalik sa atin. Alam ko po na tayo na nagkakaisa, lalo na sa ngayon, bagong taon. Sana bago matapos ang ating taon na ito, dahil isang taon na lang po at kalahati, darating na ang ating golden anniversary. Ano po? Kaya po, pilitin po natin, sana hindi tayo malalagay sa alanganin na matapos natin ang ating proyektong ito. Alam ko, bibigyan tayo ng biyaya ng Diyos, bibigyan tayo ng isa't isa sa atin para magawa ang ating tungkulin. Una, ang lakas natin at buhay, pahabahin ng Diyos para sa pagdating ng araw, magsama-sama at magtulong-tulong tayo sa ating proyekto. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating bise. Ayaw niya pong magsalita pero napakarami niyang sinabi, no? Yan po, ang ating pong pag-aaral ngayon ay binigay po ng banal na Espiritu kung ano po yung dapat nating gawin. Tinuro po sa atin kung ano po at ibinalita rin po niya kung ano yung mga darating na panahon. Talaga po ang panahon po natin ngayon ay pahirap po yan. Buti po
sa awa po ng ating Panginoon ay tayo po ay nalalampasan po natin lahat po ng mga pagsubok, mga mabibigat na pagsubok na dumadahan po sa ating buhay o sa ating mundo, ay dumadahan lang po na magaan dahil po sa ating pananalig, dahil po sa ating mga ginagawang mga kabutihan. Pag tayo po ay laging gumagawa ng mabuti, ang balik po sa atin noon ay kabutihan din. Kaya po sana tayong mga mag-aaral at mananampalataya, ito po bagong taon na naman. So, pag sinasabi natin yung bagong taon po, bagong pag-asa, bagong buhay. So, kahit po sa literal pong pag-aaral, sa ating pong nakikita, kung minsan po yung ating mga anak, pag sinabi nating bagong taon, kung minsan binabago lahat natin, no? Mula po sa damit, mula po sa suot panghibaba, ay binabago po natin. Mas maigi po kung ang tao po o tayo po, panglabas lamang po yon. Mas maganda pong may bago po natin yung pangluhob nating pag-uugali. Yun po ang tunay na itsura, yun po ang tunay na dala po sa atin. Kung dati po ay 2020 na po ngayon, kung dati po ay dumarating po tayo ng mahaga dito, lalo po nating pagagaan para maaga po tayong mag-umpisa dito po sa ating pagsamba. Kung yung dati naman po na late palagi, ito po ay nahuli palagi, magbago rin po tayo. Na sana sa bagong taon po ay ugaliin po natin kasi po ito ay sinasanay po ito. Pag sinanay po natin yung ating sarili, bato-bato sa langit, ang tamaan ay magalit po dahil pag-aaral po ito. Paano po natin ma-improve yung ating pananampalataya o yung diwa po ng ating paniniwala sa Diyos kung ang ating sarili po ay hindi ho natin isanay? Ito po ay pagsasanay. Turuhin po natin yung ating sarili. Sa araw po ng pagsamba, sana po ay lahat po ng mga ipinag-uutos po ng ating pananampalataya ay ating pong sundan at gawin. Lahat po, yung pananamit po natin, yung kasuhutan po natin, lahat po iahayos yan para may pagbabago. Dahil po sa maliit na bagay, hindi po tayo makakagawa o makakatupad. O kung pagbibigyan pa po tayo ng malaki, baka hindi ho natin magawa, no? Nasabi po ng ating mga kapatid, yung pong ating pagkakaisa ay maigit na gawin po ng bawat isa sa atin. Kung ano po yung ating mga natutunan, lalo ho po nating pag-iigiin po ay ang ating paggawa at pagtupad. Sana po sa susunod po na araw o sa mga susunod pa pong panahon ay lalo po nating paigpitin yung ating pagtupad. Nandito na po tayo, nasa gitna na po tayo, sabi ng Banal na Espiritu, hindi na po tayo makaatras dito. So, ano po ang ating gagawin? Lalo pa po nating pagsipagan ng ating mga sarili. Kaya po, mga minamahal po na kapatid, ay ang oras po ay malapit na at may bilin po ang Banal na Espiritu. Mamaya po niyan, may session po tayo, lahat po ng mga kabataan, gamit, medium, at saka po yung mga opisyalis po ng Sibol Tagumpay Bie, ay mayroon po tayong pagtitipon hulit, no? Yung sabi po, yung bilin po ng Banal na Espiritu, para po magawa po natin ngayon. Dahil po ang sabi ng Banal na Espiritu, kauna-una ang linggo po ng taon. So, ngayon po, pagkatapos po ng ating pagsamba, wag pong aalis yung mga kabataan. Lahat po ng kabataan, lahat po ng opisyalis po ng Sentro Sibol Tagumpay Bie, at mga gamit po, medium. Ang ating pong love offering po sa umagang ito ay 5,790. So, mamaya po na tanghali, mayroon po tayong salusalo. Mamaya po nga po, no? Mga alas 3 po. Yan, nakikinig po, no? Mamayang alas 3 po ng hapon po ay tayo po ay magtipon-tipon ulit dito.
ay mayroon po tayong salo-salo. No? Kahit po yung mga kapatid natin na welcome po tayo, lahat po ng miyembro po ng ating pananampalataya. Sana po ay dumating po kayo. Ito po ang para po magkaroon po tayo ng bonding. No? Magkakaroon po tayo ng salo-salo. Yun po ang panahon para kung ano man po yung napagsaluhan po natin dyan, napaggandahan po natin, yun po ang ating pagsasaluhan, tayong lahat pong mga miyembro. Alas 3 po na nga po na hanggang gabi na, hanggang ngayon na po, pagkatapos na po ng samba, para hindi na po tayo uwi o aalis pa, no? Ito lang po ang aking masasabi. God bless po sa inyo lahat.
May tamong meto nga pasasalamat papuri katang meto nga Diyos. Ito pong masakit bitis, gang mga luklok la po. Okay mo po. Mapagpalang kaya kaming igpa. Salamat po ginin Diyos, King Aldoyti, anong baka na nung paintulutan mong miyabe-yabe kami mikakapatad. Bang makanyan sumuyo king kaya kang harapan. Salamat po king banal mong mensahe at true. Ginoo, igihit salamat king pepabanwang wewe, ami ilabas king kaya kaming biye. Ginoo, atin man pong magsubok, trials king kaya kaming biye, Ginoong Diyos, makanyan mi pong akabyusan. Ginoo, sana, hindaran pang banwang iti, sana Ginoong Diyos, ipalame po yung kaya kaming aldo. Magit makanan kaya po makagalo, makapanuparan, kayong balang tungkulan. Ginoong Diyos, makanan ipanalangin minalaman ng puring sablang pinili mo, bang mamuno, karing balang tabernakulo, dinan nyo pong git kababatan, pusong mamo, pusong mangganaka, pusong biyasang kilala, karing karelang walang tungkulan. At higit Ginong Diyos ang timurin ng balang presidente na ng balang bansa. Ginong Diyos, sana din ninyo pong pusong maganaka. At yung pamisasan metong king metong at metong Ginong Diyos, bang kaunlaran ng balang bansa Ginong Diyos, yung magari, yung kapayapan king metong at metong. Ginoon timurin, ipanalangin mila po Ginong Diyos, ng sablang manandaman. Anak ang pong matwagin ng Diyos, yung may kulang laman king aldo ng napon, Ginong Diyos, patawad ka. Yun yung makanimaya pong pabaling, malmong pamipakayap, malmong pamipatawad. Ginong Diyos, ang timurin, ipanalangin may puring may pagsubukan. Miras in trials king biyado. Ginong Diyos, makanimaya pong pabaling, malmong kasagutan, malmong luko balugod, Ginong Diyos, pagkalugme. Ginoo ang timurin, kaya kaming pagkabiyasa na Ginong Diyos, makanya mo pong panuwanan bang aldo bukas, makanya kaya pong malayang makagalo, makapanuparan pa karang kiking banal at tungkulan. Ginong Diyos, witipunong makananong kiking katipunan, na sana, Ginong Diyos, yung higit, yung pamagbayo king metong at metong, king kaunlaran, ikasulong na ng balang metong Ginong Diyos, makanya po sanang, ay sana king kikirbi. Ginong Diyos, paintulot nyo po yung pagkakataon, baging aldo bukas, agawami po yung karampatan, bit mong kapuri-puri, banal, king kaya kang harapan. Ginong Diyos, ay mga po abot sa laysayan, yung kaya kang samot dalangin kaya ka, igiti panalig mi, king lagyum mo Jesus, sa kaya kaming Diyos at apagligtas. Amen. Maya pa ba naman po kaya ayungan? Dahil pong opisyalis ang pong kayanakan. Yang